mga incentives para sa mga nag-vaccinate. Ibig sabihin, pagka nag-vaccinate po, sila lang po ang pwedeng lumabas. Sila po ang tinatawag natin ng sharing pwedeng mag-dine-in at pwede rin po mag-travel at saka po walang restrictions. Ganun po ang ginagawa ng Israel na yung mga unvaccinated, every week po sinuswab po sila at yung pag-swab po is yung expense ay doon po charge din po sa mga tao. So yun ang parang ginagawa natin na tinatawag natin na itong mga yung mga vaccination mandates, meaning it will entice most of our unvaccinated to be vaccinated. And then marami po silang ni-recommend, pati po yung receptive metrics for NCR and high vaccination LGUs, yung reopen transport further, reopen school further, at saka po yung strengthen yung healthcare system by having a public-private task force to address the constraints of the healthcare system, especially yung payments po ng PhilHealth. And then they are recommending also, considering that information is the only determinant for decision making, kailangan meron po tayo ng pinaka-robust na tinatawag nating data ecosystem. And we would like to recommend for the appointment of a data science. And then with this, ang ginawa po namin, yung ating future ops, in-integrate po natin, isinama po natin sa ating tinatawag po na recalibration of our strategy. Next slide, please. Ito na po yung tinatawag natin incorporating all the recommendations of the private sector. Ito na po ang gagawin po natin. One strategy, number one, is vaccinating the unvaccinated. Meaning, number one, we will ramp up the vaccination to achieve 1.5 million jobs per day. And then we will concentrate on vaccinating the willing to achieve a bandwagon effect. Then we will open up general population and pediatric vaccination, and we will still maintain focus on senior and other priority sectors. And the number two strategy is further protecting the vaccinated and healthcare system, meaning we will have the public-private task force to address challenges and issues on PhilHealth, maintaining masking and provide safe environment and ventilation on the community and also on the workplace, and then also prepare for revaccination or third dosing for the healthcare workers and the vulnerable sector. Ito po, prepare na po namin ni Sec. Tuque dahil nagbigay na po ng inclination ng WHO na yung ating vaccination for the third dosing, considering that maglalapse na po yung natawag natin yung immunity. Ito po ang inano po natin na maybe we can start by November or maybe early December. And then we will open up schools and keep our students and teachers safe. So we will implement a safe, phased, sequential, and monitored pediatric vaccination, and then we will vaccinate at schools and universities so that all the schools and universities will be considered as safe area. And then we will vaccinate teachers, students, and personnel. And then in protecting the economy, the fourth strategy, the economy, we will use the focus and expand. So meaning we will accelerate the vaccination of key cities and economic hubs. And then second, we will level up Region 4A and Region 3 to NCR, meaning we will designate NCR, Region 3 and Region 4A as one ecosystem or one geographic area. And then at the same time that Region 10, 11 and 12, and Region 6 and Region 7 will be considered also as one ecosystem or one geographical area. And then also, number three is the strict implementation of mass transport and workplace protocols, and also stringent work discipline, masking, social distancing, and good ventilation. And then lastly is to achieve a safe Christmas and national election. So our objective is to vaccinate at least 50 million of priority population before Christmas. And then all the NCR 10, the key cities, at least 70% fully vaccinated before Christmas. And also vaccinate at least 70% of the total population before the election period. So meaning before February of the election period, we already vaccinated more or less 70%. Next slide, please. So this will be our way forward, meaning our future operations. While the cases are continuously decreasing and our economy is slowly opening, we need to prepare for another surge or prevent same from happening. And we can only do this by striving to achieve the max to the max. Meaning we have to protect the centers of gravity, the schools and the universities.
Then second is to regenerate our healthcare workers and frontlining. Meaning, kailangan po natin maipahinga ng konti yung ating mga healthcare workers. At the same time, we have to create another surge in preparation for another surge. And then third, we have to reorganize and reconstitute our hospitals to strengthen further our healthcare system. Number four, to protect our seniors and children, and also to improve ventilation and minimum health standard enforcement at workplace. That's all for my report, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you. Can we have Secretary Duque? Good evening, Mr. President, and magandang gabi kay Senator Bongo, ES Medi Aldea, sa mga kapwa ko, cabinet members, at higit sa lahat ng ating pong mga kababayan. Ang aking pong report ay may tatlong bahagi. Unang-una ay yung ating pong maikling ulat ukol sa Typhoon Marine Response na susundan ng ating usual COVID-19 updates. Bilang panimula, Mr. President, nais namin kayong bahaginan sa ginawa natin pagtugon sa Bagyong Maring as of October 19, 2021. Meron higit 200,000 pamilya o higit 800,000 individual ang naapektuhan sa 1,592 barangay sa Regions 1, 2, and CAR. At sa bilang na ito, meron po tayong 543 na pamilya o 2,084 na individual ang nananatili sa 61 evacuation centers sa mga rehiyon. Meron 6 na sila na mga health facilities na agad natin natugunan at nakapagpadala po tayo ng 9 na Health Emergency Response Teams or HERTS sa Ilocos Sur, Nara, Palawan at CHD 8 upang mapibilis ang medical and emergency response operation sa mga lugar na ito. At meron na rin halos 8.5 million worth of health commodities gaya ng mga gamot at mga COVID-19 related supplies na preposition ng ating mga CHDs o regional offices upang magamit sa ating response operations. At patuloy lamang ang ating ugnayan sa ating mga Centers for Health Development at local health units concerned upang makapagpaabot ng nararapat na serbisyo sa mga apektadong pamilya sa mga lugar na akin pong nabanggit. Next slide. Dito naman po para sa ating usual COVID-19 updates. Ngayon pong ika-19 ng Oktubre, ay may nadagdag na 4,496 na bagong kaso. Ito po ay mas mababa doon sa nakaraan na 2 araw na mga 6,000 plus. Noong October 15 ay nasa 7,000 tayo. So nakita natin ito po ay tuloy-tuloy ang pagbaba. At sa ngayon po, yung ating 4,496 na naidagdag na mga kaso, 741 po ay mula sa National Capital Region. At 465 naman mula po sa Region 2 and 254 mula sa Region 4A. At ang mga pangunahing lugar na nakapag-ambag ng mataas na mga kaso, ang Negros Oriental 211, ang Cagayan 182, ang Zamboanga 155. Para naman sa ating mga aktibong kaso, ang bilang ngayon, ika-19 ng Oktubre ay nasa 63,637 at ito po ay nakatumbas 2.33% of all cases at ito po isa sa pinakamababa natin na naitala na mga aktibong kaso. Samantala ng ating pong recoveries ay umabot na sa 2.6 million thereabouts, no? Representing 96.17%. At ang ating naman mga pumanaw ay na idagdag na 211. Ang pangkalahatan natin na bilang ay 40,972
ang katumbas po nito ay 1.5% case fatality rate. At next, ito naman pong patuloy, makikita natin ang confirmed COVID-19 cases by adjusted date of onset. Ito pong atin 4-week moving average, ito po yung black line. Makikita po natin ang nag-peak po tayo sometime in September. Ayan po, pinakamataas natin, 20,948. Pero after that, nagsimula na bumaba ang mga kaso. In fact, ngayon po, October 13 to October 19, ito po yung ang naitala po na average daily cases ay nasa 6,955, which is 31% lower than the previous week or prior to this week, from October 6 to October 12, na kung saan ang atin pong 7-day moving average of 10,065 daily cases. At from here, galing po rito ay nasa 20% po ang ibinaba at ito po 31% ang ibinaba. So ito naman po yung ating mga representative regions na may mga pinakamataas na mga kaso. So sa madaling salita, Mr. President, talagang ito malinaw na nag-umpisa na talagang patuloy ang pagbaba ng mga kaso. Next slide. Ito naman po yung ating mga confirmed cases. Ito po yung mga iba't ibang mga epidemic curves ng mga iba't ibang major island groups. Yung pong kulay blue, ito po ang NCR. Nakita natin na una na siyang nagpakita ng malaking pagbaba ng mga kaso after the surge sometime in mid-September. Sumunod po ang rest of Luzon. Medyo nahuli po ang pagbaba ng rest of Luzon. At sumunod naman din po rito yung atin plus areas of Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite. At nakita po natin ito naman ang Mindanao, yung kulay orange na epidemic curve. Bumaba na rin po. Ganun din naman ang Kabisayaan. Nag-umpisa na rin po bumaba ang mga kaso. So, all in all, nakikita po natin the evidence that our cases have truly started to go down. No? Next slide. Ang healthcare worker benefits as of October 19 at 16 billion na ang atin na ipamahaging benepisyo pangkalahatan para sa ating po mga healthcare workers at kasama dito ang pinakabagong ulat ng atin pamamahagi ng special risk allowance at COVID-19 sickness and death compensation. At kumpara sa amin huling talaan no October 11, tumaas ng bahagya ang pondo na ibaba para sa special risk allowance ng healthcare workers na kabilang sa batches 3 and 4. Ang naipamahagi na nasa humigit kumulang na 55,000 healthcare workers ay nasa 735 million pesos na po at mula sa huling ulat na 617 million pesos. At para naman sa sickness and death compensation, mula sa 604 million, nasa 613 million ang atin na naipamahagi para sa mga healthcare workers na nagkaroon ng mild, moderate, at severe to critical na kaso ng COVID-19. Kasama rin dito ang mga benepisyaryo ng mga nasawing healthcare workers dahil po sa COVID-19. So, ang amin pong tanggapan ay patuloy na humihiling ng karagdagan na pondo para sa ating po mga healthcare workers na hindi pa nakatatanggap ng kanilang benepisyo at nais din namin na ipaalam na kami po ay upapatuloy sa pagtulong sa ating pong mga namamayaning healthcare workers na araw-araw lumalaban para po sa ating mga kababayan. So ito lamang po, next slide, ang pinakahuling ulat, ang bilang pagbubuod ay nakikita po natin ang patuloy na pagbagsak ng mga kaso natin at ang pinupuntilya natin ay patuloy na palakasin, palawigin ang tugon, lalo na sa mga maliliit na rehiyon
na kung saan ay nakita natin mabagal pa rin ang pagbagsak ng kanilang mga kaso at ang utilization rate ay nagbabanta pa rin na posibleng sumipa pa ito ng high risk utilization rate. Ano po? At pangalawang pagbubuod ang atin pong bakunahan sa A2 and A3 priority groups ay dapat pong isulong pa rin ito sa mga iba't ibang rehiyon at para makatulong sa atin pong full coverage. At ito po ay magkakaroon ng pinakamagandang epekto pagdating po sa pag-iwas na mabinaukan ang ating healthcare systems capacity at mapababa ang ating healthcare utilization rates and deaths. So ito na lang po ang akin pong huling bahagi ng pag-uulat at handa po akong sumagot sa inyo pong mga katanungan. Salamat po, Mr. President. Thank you, Secretary Roque. May I call now on Secretary Lorenzana. Magandang gabi, Mr. President. Magandang gabi, mga kapwa ko lingkod bayan. Mr. President, ito po yung aming report ng Crisis Management, Crisis Action Plan Implementation na pinapatumad ng ating National Task Force on COVID. Next slide, please. Ito po yung ating mga ginawa nitong nakaraang linggo sa tracing and isolation. Meron po tayong 12,370. Suspected cases ay confirmed cases ay 6,453. Close contact trace 47,813. Yung po ating mga contact tracers ay medyo bumaba ang bilang dahil yung pong kontrata ng mga 20,000 contact tracers ay natapos na. Dito naman sa ating COVID test natin ay meron tayo na mula nung mag-umpisa yung ating crisis management ay 751,000 na yung ating testing. So total natin ngayon kabuuan po mula nung mag-umpisa tayo ay 20,865,838. Next slide please. Ito po magandang numero dahil bumaba po yung ating occupancy rate. Ibig sabihin na 22% na lang sa kabuuan nito ang ating may occupied ng ating mga may cases. Kaya dumami po yung ating mga bakanting beds. Next slide. Next slide please. Patuloy po rin natin pinapatubad yung minimum public health standards. Itong nakaraang linggo ay nakahuli sila ng violators, 361,470. Yung namang mga hindi pinalusot sa sick points ay 16,342. At saka yung mga hindi dapat lumalabas ng bahay ay 1,725. Next slide. Ito po yung health facility subcluster. Ito naman yung bilang ng mga hospital beds na nakalaan sa ICU at saka sa mga COVID beds. Ngayon po ay bumaba ng 57% na yung weekly healthcare utilization rate na binanggit na kayo na ni Secretary Roque. Pero ito po yung magandang numero ngayon. Halos kalahati na lang ang occupancy rate ng ating mga hospital beds ng pang-COVID. Kaya nga po yung mga ibang hospital ay nagbabawas ng COVID ward sa COVID beds. Kasi kukunti na lang po yung nagpapa-hospital. Next slide please. Ito po yung numero ng napakano po. This is clear na itong mga hindi vaccinated ay sila yung mga nandoon sa ICU beds, ICU wards, at saka yung intubated, yung pong meron ng tubo na nakasaksak sa lalamunan, ay sila yung mga hindi vaccinated. Kaya po siguro ito magiging halimbawa natin sa mga taong ayaw pa magpabakuna
na dapat sila mapapakunahan na. Ito naman po sa ating mga health workers na ating hinahire ay 96% na of the 10,226 ang nakuha na natin. Next slide please. Ito naman sa border subcluster ay merong 37,391 OFWs quarantine. Positivity rate of ROFs. Ito po yung mga returning overseas Filipinos na bumabalik. Ito na, nag-decrease yung kanilang positivity from 1.75% to 1.48%. Maganda pong gauge ito ng kung gaano katindi yung ating pag-testing ng mga COVID. 16,701 naman ROF saka foreigners ang ating asistihan. Ito naman yung 80,025 quarantine rooms for ROFs. Marami po yung ating quarantine rooms, 80,025 na quarantine rooms for ROH, returning Filipinos, NCR, Clark, Cebu, Davao. Marami po yan. And Subic, at ang kanila occupancy rate ay 79%. Yun naman sa airport, meron tayong 1,198 isolation rooms para po sa mga dumarating na kailangan i-isolate with a 40% occupancy rate. Next slide please. Ito yung mga dumarating ng mga natin, mga OFWs, 1,805 ang seafarers assisted, 9,352 returning overseas Filipinos by repatriation at saka 9,000 through 66 Benihan flights. Sa Malik probinsya naman, Mr. President, meron tayong na-assistingang 7,510 sa NAIA na pabalik sa kanilang probinsya at saka 6,599 ang nabigyan ng free rides in PITX. Thank you. We go now to Secretary Anyo. Magandang gabi po, Mr. President, Executive Secretary Salvador Villavea, Senator Bongo, fellow public servants, mga kababayan ko, magandang gabi. Unang-unang pong iuulat ko ay ang nagaganap na bigayan na ayuda sa probinsya ng Bataan. Ito na lamang po ang natitirang probinsya matapos makatapos ang NCR at ang probinsya ng Laguna. So nakita po natin 99.01% or total of 691,364 beneficiaries na po ang nakatanggap. At ito na po ang huling linggo ng palugit na ibibigay natin sa Bataan para tapusin ang pagbibigay ng ayuda. Next slide please. Dito po makikita ang breakdown ng pagbibigay ng ayuda sa lahat ng municipalities ng Bataan. Next slide. Dito naman po sa ulat natin sa kampanya against illegal drugs. Makikita po na nakapagtala tayo ng 933 operations at nagkaroon po ng pagka-aresto sa 1,331. 16 naman po ang nag-surrender at 8 ang namatay sa anti-drug operations. Gusto ko lang pong bigyan ng pansin ng dalawang insidente. Ang isa ay naganap noong 16 October, 3:30 p.m. sa Aguinaldo Highway, Dasmariñas, Cavite, kung saan ang pinagsanib na pwersa ng PIDEA, PNP, AAP, NICA at Bureau of Custom ay nakapag-conduct ng bypass operations na nakapag-aresto ng dalawang drug pusher at confiscate ng 240 kilos worth of shabu. Naghahalaga po ng 1.65 billion pesos. At noong pong 18 October naman, 10 a.m. sa Punta Verde Subdivision, Pulong Kakutod, Angeles City, the same din pong grupo ng ating mga operators ang nakapag-conduct ng bypass operation. 4 na Chinese national ang nasawi at nakapag-kumpiska ng 38 kilos worth 262 million pesos worth of shabu. Kaya makikita po natin, sa loob lamang po ng isang linggo, 2 billion
11,570,419 pesos worth of shabu ang ating nakumpiska. May tuturing po na isa ito sa pinakamalaking accomplishment ng ating mga law enforcers. Next slide. Ito naman po ang talaan ng mga violations na na-record natin sa dumaang isang linggo. Ayan po ang not wearing face mask, 92,000. Mass gathering, 1,582. At no physical distancing sa 51,000. Mr. President, nais ko rin pong ibalita at paalalahanan na sa nalalapit nating eleksyon ay pinag-uutos natin at pinagbabawal sa ating mga kandidato ang pagbibigay ng tulong pinansyal, material o politikal na suporta sa CPP, NP, NDF at mga kaalyado o kasabing organisasyon ito. Kabilang na rin ang Abu Sayyaf Group, Bangsamoro Freedom Fighters at iba pa. Ang pagbabayad ng permit to campaign o permit to win sa mga teroristang ito ay katumbas ng pagsuporta sa kanilang illegal na gawain at masasabing hangarin. Mahigit itong pinagbabawal sa ilalim ng ating batas. Dito po sa Section 4 of RA 10168, the Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012, ay pwede pong patawan ng reclusion temporal hanggang reclusion perpetua o kaya ay magkakaroon ng fine na mula 500,000 to 1 million pesos sa mga lalabag sa batas. At ito rin po ay pinagbabawal sa Section 261 ng Omnibus Election Code of the Philippines na po pwede pong maglatag ng parusa 1 to 6 years imprisonment at disqualification to any public office. Nakahanda po ang DILG na magsampa ng kaso upang i-disqualify yung mga kandidatong napapatunayang nagbabayad o nagbibigay ng anumang uri ng suporta sa mga teroristang grupo oras na magsimula ang ating campaign period sa 2022 election, lalong-lalo na po sa CPP, NPA, NDF. Next slide. Sa pagbulita naman po ng UNDAS ngayong November 1, ang IATF ay naglabas na ng guidelines na ipasasara ang lahat ng sementeryo, memorial parks, libingan kasama na columbaria mula October 29 hanggang November 2, 2021. Ang ating mga kababayan ay maaaring bumisita sa mga nasabing lugar anumang araw maliban sa nasabing panahon. Nakadagdag din sa 30% capacity ang papayagan sa loob ng mga sementeryo at kailangang sumunod sa minimum public health standards. Ito ay ipatutupad ng ating mga LGUs, ng Philippine National Police, kasama ang mga barangay tanod, barangay public safety officers, at mga auxiliary units. Kinakailangan din magpasa ng ordinansa or executive order ng mga LGUs upang ito ay maipatupad ng maayos upang magliligtas ang ating mga kababayan sa paggunita ng darating na UNDAS. Yan lamang po, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you. Biyao to Secretary Roque. Juat, magandang gabi po, Mayor. Magandang gabi po kay Executive Secretary Medialdea at kay Senator Bongo at sa lahat po ng kasama natin na nanunungkulan sa gobyerno. Well, ang ulat ko po ngayon ay pinalawig po natin yung ating pilot para sa alert level system. At ito po ay i-implement din natin sa ilang mga rehiyon sa iba't ibang parte ng Pilipinas. So kabahagi pa rin po ito ng pilot study at hindi pa po ito talaga permanente. No? Pero sa ngayon po, linagay po natin sa alert level 4 ang Region 7, Negros Oriental, ang Region 11, Davao Oriental. Nasa ilalim naman po ng Alert Level 3 ang Region 4A, Cavite, Laguna, Rizal, Region 7, Siquijor, at Region 11, Davao City, Davao del Norte. Nasa ilalim po ng Alert Level 2 naman po ang Region 4A, Batangas, Quezon Province, Lucena, City. No? Sa Region 7 po, Bohol, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandaue City, Cebu Province ay nasa Alert Level 2 rin. Kasama po sa Region 9, ay ang mga probinsya ng Davao de Oro, Davao del Sur, Davao Oriental. Ang Alert Level 1 po ay ito po ay reserve po at inaamen po natin yung ating mga
matrix na dapat bago ma-alert level 1, meron na pong 70% ng populasyon ng A2 at A3 at ang eligible population ang napakunahan na. Pagkatapos po nito ay nandito po yung ating classification para sa ibang lugar na hindi pa po kabahagi ng alert level system. So, nasa ilalim po ng MECQ mula 16 hanggang 31 of October ang mga lugar ng Apayao, Kalinga, Batanes, Bulacan, Bataan, Naga City sa Luzon, at saka ang syudad ng Zamboanga City at ang probinsya ng Zamboanga del Norte sa Mindanao. Nasa ilalim naman po ng GCQ with heightened restrictions sa Luzon po ang mga probinsya ng Abra, ang Baguio City, ang Ilocos Sur, ang Pangasinan, ang Cagayan, ang Isabela, ang City of Santiago, ang Nueva Vizcaya at ang Quirino. Sa Visayas po, nasa ilalim din ng GCQ with heightened restrictions ang Bacolod City at ang Capiz. Sa Mindanao po, kabahagi po ng GCQ with heightened restrictions ang Zamboanga del Sur, Misamis Oriental, Cagayan de Oro City, Butuan City, Surigao del Sur. Mapapasailalim naman po sa GCQ. Sa Luzon po ay ang mga probinsya ng Ilocos Norte, ang Dagupan City, ang Ifugao, ang Benguet, ang Tarlac, ang Occidental Mindoro, ang Oriental Mindoro, ang Puerto Princesa City, ang Marinduque, Albay, Camarines Norte. Sa Visayas po, mapapasailalim sa ilalim na po ng GCQ ang Aklan, Antique, Guimaras, Negros Occidental, Iloilo City, Iloilo Province, Tacloban City. Sa Mindanao po, kabahagi po sa GCQ ang Zamboanga Sibugay, ang Misamis Occidental, ang Iligan City, General Santos City, Sultan Kudarat, Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Cotabato City at Danao del Sur. Ang mga lugar na hindi po natin nabanggit, lahat po sila ay mapapasailalim po sa MGCQ. Next slide please. So yun lang po ngayon ang ating report sa ating taumbayan at maraming salamat Mayor at sa lahat ng ating mga kasama. Salamat, Secretary Roque. Now we're gonna we call Secretary Nograles to make his report. May adlaw, Mr. President, Senator Bongo, E.S. Medialdea, and ang ating mga kaubanan sa gabinete, mga kababayan. Ang report ko po ay tungkol naman sa Commission on Filipino Overseas or CFO na alam naman po natin ay nasa ilalim po ng Office of the President. Yung CFO, Mr. President, mandated under Batas Pambansa Bilang 79 para ma-promote and uphold yung interest, rights, and welfare ng overseas Filipinos. Pero ang emphasis po ng services ng CFO para po sa mga Filipino immigrants. Ito po yung mga Filipino permanent migrants abroad, mga permanent residents abroad ng mga Filipinos, mga naturalized in other countries, those who hold dual citizenship, Filipino spouses and other partners of foreign nationals, descendants of overseas Filipino youth overseas, exchange visitor program participants, and Filipino au pair participants. Ito po yung coverage ng CFO. Sa contribution naman ng CFO to a government's pandemic response, actually patuloy naman ang trabaho ng CFO at they undertook several initiatives dito sa pagtugon sa pandemic ng COVID-19, and they ensured its continuous delivery of services. But they were also able to realize savings ng 10.2 million pesos, which kinontribute naman po ng CFO to the pandemic response last year. Amidst the pandemic, ay committed pa rin ang CFO to its mantra na kalidad na serbisyo para sa mamamayan abot sa labas ng bayan. Next slide. Nag-facilitate din po ang CFO office from 2016 to 2020 ng mga donations, 174.59 million pesos worth of donations in financial donations and in-kind or material donations channeled through the Lingkod sa Kapwa Pilipino or Link Appeal at nakapag-benefit ng more than 265,000
sa pamamagitan ng mga small-scale at high-impact projects for social and economic development needs. Kabilang po dito yung mga medical missions, calamity relief assistance, classroom construction, scholarship grants, and skills training and skills transfer. Next slide. At malaki rin po yung ambag ng CFO Office sa war against human trafficking bilang miyembro ng Interagency Council Against Trafficking or IACAT at chair ng Advocacy and Communications Committee ng nasabing council. They continue to operate itong 1343 action line. Ito po yung national hotline against human trafficking na nagbibigay po ng mga emergency response at tumutugon sa mga crisis calls from victims of human trafficking and their families. In fact, almost 250 cases mula sa hotline na ito ay na-handle po ng commission. May hinanda po na video presentation ng CFO para mas lalo nating ma-appreciate ang accomplishments po nila. If we can play the video of the Commission on Filipino Overseas. The Commission on Filipinos Overseas, or CFO, is an agency under the Office of the President, created through Batas Pambansa 79 in 1980 to uphold the interests, rights, and welfare of overseas Filipinos and strengthen their ties with the motherland. To ensure the welfare and protection of Filipino migrants on the issues and realities of migration, the CFO registers and provides pre-departure orientation counseling services to outbound Filipinos and their families who hold permanent resident visas abroad, our spouses, partners, or fiancés of foreign nationals, J1 visa or exchange visitor program participants, and Filipino au pairs to Europe. The Commission has developed online registration services as an adjustment to the new normal brought on by the COVID-19 pandemic. To strengthen overseas Filipinos' ties with Philippines, the CFO engages them as partners of nation building even while abroad through social development programs and services that benefit local communities and families left behind. The Commission serves crucial roles in interagency efforts, such as the Interagency Council Against Trafficking, the Interagency Committee on Philippine Schools Overseas, and the Interagency Committee on the celebration of the Month of Overseas Filipinos. The Commission is proud of several awards and citations in performing its duties, among them its ISO certification, the Prime HRM Bronze Award from the Civil Service Commission, and 2 unqualified ratings from the Commission on Audit, the highest rating possible for government agencies. To continuously provide quality service to the public, the CFO constantly improves its pool of talent and professionals and lives by its policy statement, kalidad de serbisyo para sa mamamayan, abot sa labas ng bayan. Yun na po, Mr. President. Maraming salamat po. Thank you. Well, I guess we're through with our resource persons now. Wala nang magre-report. So I will just say a few words about itong Blue Ribbon Committee hearing. We welcome the call of the Philippine College of Physicians that this matter should be immediately given to our courts and the Ombudsman. We have been saying this for the longest time, and we all know that the Senate cannot prosecute. Mabuti pa ang mga doktor. Alam at naintindihan nila. File cases is the right way to go. Stop using this issue in aid of election. Problema kasi sa Senate natin, trying hard maghanap ng mga issue na may nangungurakot o kaya may nakakapera. But up to now, the committee has not really built a case out of the numerous hearings
they have conducted. And so we go back now to what has been established many times. Walang overpricing, legal at naging ang proseso legal ang naging proseso ng pagbili according to what has been provided by Bayanihan 1 na deliver lahat at binayaran lang pagkatapos na deliver. And if you think that you have identified companies with tax issues, then file the appropriate cases. Matagal na naman namin sinasabi, kasuhan nyo ang mga dapat kasuhan. Lahat naman talaga dapat magbayad ng buwis. At kung kailangan magbayad, singilan para magbayad yung may mga atraso sa gobyerno. Kagaya ni Senator Gordon, you have not even taken steps to deliver the 86 million. And so I think we will have to see if we can call on the ombudsman to step in because patagal itong utang na ito at final and executory na. So bakit kung senador ang may tama, walang nagagawa at ilang taon na to? So itong mga senador siguro they are exempted from the operation of the law. Because until now, this 86 million, which was incurred during termino ni Gordon sa Subic, itong incessant and repetitive summons at wala man sana kung patawag ninyo at you can grill them all day long as it is relevant, pertinent and all. Sige. Pero kung paupuin ninyo ng ilang oras na hindi naman tatawagin and day to day yung summons, you call my memorandum stupid? Well, I challenge you. Bring your arguments to the proper court and I will answer you. You threaten the budget of different agencies of the executive because the officials refuse to attend to your hearings. Ito yung mga pang-abuso talaga itong masabi ko sa gobyerno pag demokrasya. Itong separation of powers, co-equal and everything. And they threaten to paralyze government. I challenge you, do it. Pag kayong mga hearing, reduce the budget by 1/3. Hinahamon ko kayo. Gawin ninyo yan. Mautak mo kaya kayo. Kaya ako, ordinaryo lang, 75. Pero kaya ng utak ninyo, sige. I challenge you. Yung tatatakot ninyo, mga sekretary. Anong sakit ng... ang sekretary? Kaso lang itong... You are before gentlemen. Tignan mo, sigaw-sigawan mo yan, makita nyo balang araw, it will come to a head. And then it would not be good for everybody in this republic. Tignan mo, subukan mo. Reduce it by 1/3. I challenge you. Huwag kang magtakot, gawin mo. O zero yung budget mo ang Office of the President. Sige nga. Gawin mo daw. Bakit? Abot ba yung pera ninyo kung hindi magaan sa akin? Kung hindi ako mag-release,
tit for tat. Kala nyo kayo lang marunong. Alam mo dito sa gobyerno, suplado, takutan. Gordon, Sus Mariusep ka. Yeah. Know where you come from. At alamin naman ninyo kung saan kami galing. Kumakain kami ng atay doon sa amin. Totoo lang. Totoo, tanongin mo yung mga military. Yung mga, ano doon, kinakain. Sa iyo, takutan lang eh. Walang takutan, diretso mo na. Let's have a showdown. Sige. Mamahusay naman kayo sa mga threatening. Let's have a confrontation para tapos na yung hangin mo. Kita mo ngayon, umalis ka na doon sa SBMA. Maganda na ang takbo. Ang hangin doon, wala nang paminsan-minsan na lang. Kasi wala ka na. Puro hangin ka lang eh. Ito yung mga kababayan ko. Tingnan ninyo itong mga abusado na akala ninyo. Mga Diyos sila. Threatening. Kaya itong mga reminders na we're encouraging developments in our vaccinations as the number of new cases. We are hopeful that this will be the end of this pandemic in this country soonest. Pero wag pa rin yung kumpiyansa, mag-ingat. Paski na pa paano sinabi na sa inyo noon, mask, hugas, iwas, at labanan ang virus ng bakuna at huwag mamimili. Ang sinabi ko kay Secretary Galvez, haluin lahat. Ihalo yung karton por karton, o dito itapon isa, o sa dito na. Huwag kayong mamili kasi talagang ito namang lahat bakuna. Okay to. I mean, they're all with, ngayon kung subukan ninyo, ayaw ninyo ng bakuna, anti-rabies, marami akong stock dyan ngayon. Pag may rabies epidemic doon sa lugar ninyo, di yun na lang ipadala ko. Ayaw ninyo ng bakuna ng huwag kayong mamili. Kasi sinabi ko, lahat yan may visa. Ayaw ninyo ng mga China. Ngayon gusto ninyo China farm kasi nag-China farm kaming lahat dito. Kami nga ang huli. Alam mo kung ang bakuna hindi effective. Do you know that if these vaccines that we have been giving to the population are not really effective and right? Marami nang patay ngayon. We've been trying really hard to fight itong sa COVID program. Nakatutok kami lahat dito. I'd like to thank everybody who have really contributed to what we are now seeing. Hindi mo sabi success, but what you see now. At itong ating roko sa mga senador, okay mo lang yan. Basta do not overstep. Malaman mo man kasi. Ako na ako, kaya sabi ko noon continuation. Sabi ko nga kay
Secretary Galvez, pati sa kay Secretary Doge, sige, magbalik kayo doon kasi nakaumpisa na kayo. Yung pag-sign ko ng memorandum. Pero kung gano'n man lang, gano'n sigaw-sigawan ninyo, o paupuin ninyo ng ilang oras, tapos pauwiin ninyo, ni isang tanong wala, anak ng... kung gawain ko sa inyo yan, hindi lang ninyo alam kung paano, pero kung gawain ko sa inyo yan, maligaya kayo. Mga kababayan ko, dito tayo sa kampo ng tama. Huwag kayo doon sa kampo ng mali. Pag sabihin ko sa inyo, lalo na sabihin ko sa iyo, mamili kayo ng bagong mga opisyal, senador, basta yung bago. Hindi naman kailangan, wala talaga hindi sa gobyerno. They might be government officials, past or present. But try to scout new faces. Huwag pabalik-balik sus Mario. Kay Gordon. Anong nakuha ninyo kay Gordon? Di PDAP. Pati mukha niya nilagay sa ambulansa. Mabuti sana yung may-ari ng mukha na yan. Isakay sa ambulansya. Maraming salamat po. Malaki ang papel ng mga